kita gusto. Oh. Magkaibigan lang tayo. Yun. Ka pa ready, kaya ko naman maghintay. Yun! Yun ang tama! Nice. No, gusto mo pa rin ba yung Paris na yan? Yan! Niloko ka na ilang beses, oh. Gusto mo pa rin ba yan? Oo, mahal ko pa. Mahal ko pa si Ares. Oh, masaya ka na? Kinaibigan kita para makalimutan ko lang si Ares. Ano, masaya ka na? Parang basketball lang ba? Rebound pa. Eto na nga ba sinasabi ko mga boss, na friendzone na si Jeron, tapos naging rebound pa. Sabi ko na una pa lang alam ko na ginagamit ni AJ si Jeron para lang makalimutan si Ares. Pero ang nangyari, etong si Jeron na in love kay AJ, which is ang sakit nun par. Yung maririnig mo yun sa taong gusto mo, tapos sasabihin niya sa'yo, ginamit ka lang niya. Ouch! Ang sakit, Kuya Eddie. So anyway mga bossing, kamusta kayo dyan? Icho boy, boss sir, kakarir again. Ngayon naman po mga boss, i-react naman natin yung masaklap na nangyari kay Jeron. Kaya ano pang inaantay nyo? Umpisa na natin to. Let's go! What's up, neighbors? Ngayong araw, guys, hindi ko alam kung anong nangyayari dito sa pinsan ko kasi masyadong dinadamdam yung nangyari sa kanya dahil nga, sinabihan niya, nagtanong siya, nasabi niya, gusto kita. Tapos ito nangyari ngayon. Sad boy siya bigla. Ang lungkot mo naman, Jeron. Imbis na dumayin mo, aasarin mo pa ako eh. Tol, ito yung video nyo. Titingnan ko ha. Ito yung video nyo, tol. Gagi kasi yung tanong mo, masyadong masagwa eh. O wait lang. Grabe ka naman na masagwa. Tayo na ito, oh. Ano, nabigla lang. Ito yung video mo. Ay, na-upload ni AJ. Gusto na kita, best friend. Tapos pinagtawanan ka ng maraming tao. 83,000 yung tumatawa. Wag naman. Wag naman kayo ganyan, guys. Seryoso yung tao. Pagtatawanan nyo. Kung gusto nyo manood ng video ni Jeron, wag kayo tatawa. Ang gawin nyo na lang, manood lang kayo. Wag kayo mag-react. Di ba? O sige, sige. Lang si EJ, puntahan kaya natin. Ha? Puntahan. Puntahan natin. Sige guys, no react challenge, okay? Pero reaction video to, pero no reaction video. Sige, so okay, game. So, nabigla si AJ. Ang gusto mong gawin, tanongin mo ulit. Oh. Baka nabigla lang siya. Ay, tama. Tama. Pwede mong dahan-dahanin. Dahan-dahanin mo lang. Tara, puntahan kaya natin. O, sige. Dahan-dahan lang ha. Huwag masyadong baka nabigla lang yon. Naku, gumugusto ka pa, gusto mo pa ng isa pa. Gusto mo pa masaktan ng 2 beses. No reaction, guys. Nabigla lang Oo. talaga yun. Kakagising lang nun eh. Di ba? Tama ako? Ben, hawakan mo. Hawakan mo to, Ben. Sige. Dagdag bayad to. Yan. Gusto ko yung dagdag bayad ah. Des. Tandaan lang, pre, ha? J. Des. Uy! Ba? Ang bilis mo na naman sobra. So, teka lang. Natatawa ko. Masyado ka mabilis, bes. Ano ba yan, bes? Wait lang, okay. No reaction challenge. Pre, dahan-dahan lang. Basta. Hello? Kumain ka na ba? Kain tayo sa labas. Libre ko. Kumain na ako. Susungit. Si AJ, ano nangyayari sa'yo? Susungit si Tayo. AJ. Ano problema mo? Gusto mo malaman? Ako, yan. Marami akong problema sa'yo, Jeron. Wala naman ang ginagawa eh. Tsaka, okay naman tayo, di ba? Oo nga. Okay tayo, di ba? Walang Hindi na tayo. okay ngayon. Ano ka ba? Nagbubulag-bulagan ka ba? Nanito na AJ, matapos mong ano yun yung... Tumahimik ka, manala ako. Ay, grabe ganun na pala yun. Pinsan talaga kayo. Wala naman ako ano eh. Tsaka, Gusto ko Ako mag-react, naman guys. na nagbibiroan lang tayo ng ano, pero baka nabigla ka lang kasi sinabi ko nga. Nabigla lang. Kasi ano mabilis, dahan-dahanin mo. Ulitin ko kaya, no? Baka nabigla ka lang, bes. May lahi kang Gusto mo talaga nasasaktan, Jeron, ha? Sige, panindigan mo yung ginagawa mo sa sarili mo. Amerikano. Talaga, dapat ano, Jay, may gusto na kasi kita eh. Yan! Yan ang tamang term. Pwede ba ako Di ba? Hindi kita gusto. Oh. Magkaibigan lang tayo. Teka lang, hirap mag-react doon, par. Wait lang. Ang hirap hindi mag-react, guys. Ang sakit. Ba, nabigla ka din. Ulitin sa'yo. Ulitin mo nga, baka mali lang. Bagalan mo ba? Bagal. Ayoko. Oh. Magkaibigan lang tayo at ayoko sa babaeng katulad mo. Iyon! Agoy! Eh, Jay, kaya ko naman magbago eh. Yan! Kaya ko naman magbago para sa'yo eh. Tama yan! O Jay, Papanindigan mo talaga. magbabago na kayong tao ang choosy nito. Hindi na talaga.
Hindi, promise, kaya ko na magbago para sa'yo. Tsaka kung di ka pa ready, kaya ko naman maghintay. Yun ang tama. Hindi na opera si Eggers. Sa'yo, Jeron, ano ba? Paulit-ulit na lang. Uy, gogi naman dyan yung mga time na ano ka. Umahimik ka, manloloko. Isa ka pa eh. Ano Gusto ba ko problema, talaga Jay? ready ka. Gusto mo pa rin ba yung pukin ng Aris na yan? Ayan! Niloko ka na ilang beses, oh. Gusto mo pa rin ba yan? Oo, mahal ko pa. Mahal ko pa si Aris. Yan ang hindi ko kaya hindi i-rock, guys. So, masaya ka na? Ayun ba gusto In mong marinig? your face! pa si Aris. Hey, nagbibiro lang to eh. Alam mo na. Joker talaga. Joker din to Hindi ako nagbibiro. Kinaibigan kita para makalimutan ko rin si Aris. Masaya ka na? Ayun ba gusto mong marinig? Alis! Ala, wait lang pa rin. Alis! Wait lang, i-warm up ko muna to ha. Jay, Uy, Jay. Hindi, ganito gusto niyang sabihin tol. Okay naman yun eh. Ang problema dun. Parang basketball lang ba? Rebound ba? Gagi tol eh. Ay! Pinagtitira pa ni Reddit. Ito, imbis na damayan ako eh. Hindi. Oh, ngayon seryoso tong Pasko ha. May pinagdadaanan. Huwag din naman sana tinatawanan. Hindi naman maganda kung manood kayo. Manood lang kayo. Huwag na kayo mag-react. Hindi kailangan ng react nyo dito. Hindi ako nagre-react ha. Ako hindi ako nagre-react. Puro react. Panahaluin tayo. Mababae na lang tayo. Mababae ka, marami pang babae dyan. Baka naman gusto yung hinaan yung tugtog oh. Kakagising lang nun. Mamaya-maya, tanongin mo ulit. Tingnan mo, mag-iibang sagot niyan. Panigurado, iba ang sagot niyan mamaya ngayon, kaysa sa ngayon niya. Pag masdan mo, tanongin mo ulit mamaya. Joker, ano ba kulang sa akin? Wala, actually, kompleto ka kasi. Nasa iyo na lahat. Magaling kang sumayaw. Magaling kang kumanta. Ano ba tayo sa akin ni AJ? Ha? Yun nga, hindi ko alam kung saan problema. Nahirap sabihin eh. Hindi ko seryoso tong si Redick. Ang pota. Sira ulo talaga tong si Redick kahit kailan. Kasi masaktan din kita, sinaktan ka kita, sasaktan pa kita. Huwag mong sabihin sa comment yung gusto kong sabihin ha. Ay, nakasal niyo pa ako eh. Ako nag-walk out Kala ko na. sa basketball may rebound. Sa relasyon din pala. Sa agoy. Gusto ko yung fighting spirit nitong si Jeron par. Kasi binasted na ng ilang beses. Hindi ko na nga mabilang sa mga daliri ko kung ilang beses na itong nabasted eh. Kumbaga ang daming beses na pero ayaw pa rin niyang tumigil, no? Talagang pinaninindigan niya si AJ. Buti na lang, etong si AJ talagang pilit pa rin niyang sinasabi kay Jeron na hindi talaga niya siya gusto. Best friend lang talaga siya. Yun pa, pinatungan pa niya na sinabi niya, ginamit lang niya si Jeron. Which is sobrang sakit nun, guys. Sobrang sakit nun sa isang lalaki na umaasa na magugustuhan mo din ako tapos sasabihin mo sa akin yon. Ouch! Opinion ko lang dito kay Jeron ha. Jeron, ipagpatuloy mo pa. Ligawan mo pa, wag mo titigilan. Ligawan mo ng ligawan si AJ. Huwag kang titigil, pre. Panindigan mo talaga, tol. Promise. Mapapasagot mo din yan. Sa next slide. So yun na nga po mga bossing. Maraming salamat po sa lahat ng nanood. At syempre, huwag niyo kakalimutan mag-like, follow at share. Hanggang sa muli. Paalam. Sir TV out. Peace.